Vlogger na ako, guys. Wow! Do you want shake? Huh? Do you want shake? What? Hi. Ang serte mo naman. Binibideo kita. Yan na yun, be. Yan na pala siya. Okay naman siguro. Kaya yan. Kaya yan. Ganyan lang siya. Naging photo bomber kita, be. Oy, nakukuha ka. Gusto kanyang kunin. Mag-hi ka. That's it. Damit yung ito yung washroom. Ay, sorry guys. Medyo nagulo na. Pero maganda, 'di ba? Sorry. Yung namin yan kanina, ito yung washroom. Oh, 'di ba? Cute. Oh. Ganito siya. Ang linis, ang linis. Ganyan siya. Tapos ito yung door. Washroom na
ito. Tapos, ayun ako. Tapos, dito yung door. Pagpasok mo, meron siyang ganito. Yan. Tapos, ayan. May may teacup. Oh. Ref. Girl. Deposit? Oo. Pero wala ako kasi minas ko talaga. Kasi, ang deposit kasi may 100, 200. Ganyan ba yung divisible? Oh, May okay. 211 kasi yung charge. 11% pala ng fee doon sa credit card. Okay. May deposit. May pa-video ka pala. Sorry naman. Oh, no problem. It's okay. See? Ang lamig na po. Ako lang ba yun? Matanda na ako talaga. Ito na lang kapag ayos na ng gamit. Binibidyo. Walang permission. Nagbibideo lang Pag talaga. mag-RT-RT ako yung kaya yung na yan. Ito yung oh ay masaya ako may plancha. May extra kumot be. May lagayan ng shoes. Pag winter siguro. Kasi basa. Alam mo yun. Bakit ngayon ka lang nagpakita? Room tour na walang kwenta. Uy, may access dito, oh. Hindi natin pwede buksan. Baka. Uy, paano pag tayo yung pinasok? Nakalak naman. Hindi kita nagamit kanina. Visit ka. Ay! Ayan. Maglalagay ako nito. Purple Hill Lavender. Meron din doon sa malayo. Ay, nako.
pumunta ng Costco na wala akong binili. So, may hinahanap akong specific na bilhin, kaso wala. So, eto yung gusto ko, pero affordable. Yung 3. 4 kasi ito eh. Kaya, yung 3 is parang 500 something. Tapos, eto yung GoPro na 6. Ito siya. Gotcha! Ay, nakong happy ko. Sa Best Buy.